Kumusta kayo mga kapwa ko Pilipino? Andito na naman tayo sa ating channel. Naway may mga natututunan tayo sa ating mga previous tutorials at sana sa tatalakayin natin ngayon ay may matutunan ulit tayo. Ito na nga pala ang ating tutorial number 3.3 sa ating C# series tutorials. So ito ay regarding sa user input specific sa float na data type. So sa previous tutorials pinag-aralan natin yung regarding sa integers, kung paano natin i-handle, ngayon naman sa float. So maraming way kung paano natin mako-convert yung in-input ni user into float na data type. So meron tayong Single.Parse, meron tayong float.Parse, at meron tayong Convert.ToSingle. So papakita natin siya isa-isa. So simulan na natin para makita nyo kung paano siya ginagamit. So magdi-declare ako ng num1 na float yung data type. So ang gagawin natin, manghingi tayo ng input kay user. .write, enter a number, then yung num1 ipapasa na natin siya kung anong input ni user. So Console.ReadLine, ayan. So try natin siyang i-run. So hindi pwede. So para ma-convert natin yung string to float, pwede natin gamitin tong Single.Parse. So i-enclose natin siya sa Single.Parse. Ipapasa natin yung Console.ReadLine. So So yung single, ito yung class na nag-handle kay parse na method. Ayan. So ipapasa natin siya. Ayan. So kapag ganyan, try na nating i-run. Ayan. So pag nag-type ako ng 12.3, ayan, napasa na natin siya pero hindi kasi natin siya display. So para ma-display natin siya, console.write, you entered a float number num1. Try nating i-run. So 35.2, ayan, nakita nyo. So lagayin ko na lang right line para naka-new line siya. Ayan, 35.5. Ayan, you enter a float number 35. So ito yung Single.Parse. So paano naman natin gagamitin yung float.Parse? So same lang rin siya. Yung float is an alias of single. Ayan. So try natin. Or ito yung pinaka natin. Ayan, class. So tatawagin natin yung parse pa rin. So same pa rin naman sila. Tapos pasa ulit natin yung console.readline. Try ulit natin na 12.3. Ayan, nakuha natin. So same lang sila ni Single.Parse. So next naman si Convert.ToSingle. So ganun din. I-enclose lang rin natin siya dito. So convert, ito ulit yung class, tatawagin natin yung ToSingle. Ayan. Kung babasahin natin tong ToSingle, makikita natin float, Convert.ToSingle. Yan. So try ulit nating i-run. 35.2. So ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa maiksing tutorials na to. So next pag-aaralan naman natin yung iba pang data type, no? Para at least makita nyo kung paano natin siya i-convert yung in-input ni user into new data type. Kasi string yun kumbaga itong console.readline. So kino-convert natin siya into new data type. So ayun lang guys, sana may natutunan kayo at sana sa mga susunod na tutorials natin is may matutunan pa rin kayo. So salamat, thank you.